Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nagpulong ang City Government of San Fernando at mga opisyal ng Department of Transportation o DOTR hinggil sa daraanan ng North-South Commuter Railway o NSCR sa syudad itong Huwebes, September 11. Dumalo sa meeting sina City Mayor Vilma Balia Caluwag kasama ang opisyal ng City Engineering, City Planning at Local Housing Office. Kasama rin sa pulong ang mga opisyal ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO sa pangunguna ni Lito Manuntag. Tinalakay sa consultative meeting ang nakatakdang pagtatayo ng Extra Dose Bridge na bahagi ng railway system project sa MacArthur Highway. Pinasalamatan naman ni DOTR Right-of-Way and Site Acquisition Assistant Secretary IC Calaguas ang kinalabasan ng pulong na ani magre-resulta sa maayos na implementasyon ng construction works ng tulay sa may bahagi ng Barangay Dolores at San Agustin. Tiniyak rin ng LGU, DOTR at ng contractor ang close coordination para sa mga posibleng epekto ng isasagawang proyekto na sisimulan sa Oktubre. Samantala, ininspeksyon na rin ni Calaguas ang demolisyon ng mga nabayarang lote at istruktura sa syudad para sa right-of-way ng NSCR. Bahagi raw ito ng pagtiyak na protektado ang kapakanan ng mga residente habang ipinatutupad ang proyekto na inaasahang magbunga ng mabilis sa biyahe at kaunlaran sa bansa. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.